الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله بعثه الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين ليخرج الناس من ظلمات الجهل إلى نور الهداية والإيمان. والقائل في حديثه الشريف ما معناه: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayaw rin nagyang kutuha po nitano si kutuhan tanwa Rabbul Alamin na gusto salawat tano si kong Pangulong tanwa Muhammad alayhi salatu wassalam na pinalamatan tano sutuhan tanwa Rabbul Alamin iniraon tanong man si sagyang kaya ulan-ulan na Ramadan. Ulan-ulan, mapapadal mo nagyang kung tapimbar ang alimu. Ipipilagan wallahu ta'ala si kung mga tao at inyan di derumasen, so inyan di kapo si sagyang kaya ulan-ulan na Ramadan. Mga luksami mga pagayami ayat na tagad-tagad na isumpatakan wa pagayunagan na nasibang nami. Ulawa na mga luksami mga pagayami mga bubemi mga bagwa miya pili. Adi tumanor sa gyan kaya inanua municipality apiko. Panginintano si Allah Ta'ala taufikan siran Allah Ta'ala. Si sagyang pagkadiran ni Kanggal Labukan, ako diran ni Kambubanuga, si iku mga kamapyan mingit. Na gusto madang lataw na lalampo, na suagamatan o agama Islam, sa pakambarakat ng kiran mo Allah Ta'ala. Agyang putwa kinisang kulay kiran, agyang putwa sangan si Mukapulinan. Yang kaya kapulin tao tanong sa agyang kaya ng dunia, na inadintanurun wallahu ta'ala na nada agad doon. Asa kataw mo manusia, aba di banyan di kasugo, kung dinabada ang kasugo yan si kung mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kakanabatan ng mga malaika, inadnu wallahu ta'ala ang masumo na minal akhta. Kanabatan ng mga malaika tayo inadnu wallahu ta'ala apindira si isagyang puto di kapagkasunka kung mga lalangan inibitan wagamatan wagamesta. Batabulaboron, kakagis kita no nasita no kapa pagpaginataw sagyang kaya ingat. Isagyang kaya derpa ingat na Pilipinas sa kanaba ay paginataw ron nagyang puto ay mananaturan wagamatan wagamesta kaya din ipagintaw na so 40 mapantaga na gobyerno sagyang na Pilipinas. Ayan ituturo ito mga luksay mga pagariami na sa karong kabintangatan. So mga gilubang tanong na gusto mga katanong na kanaba mapipindira ang palapalain mga atong si Ukabay wallah kaad na di manggulaw na isupang tanong sa kiyang kutang kabay ukuhan tanong Rabbul Alamin. Iyon po yung sabab aswagamatan wagama Islam na ayamala na sutuhan tanwa Rabbul Alamin na inisuguyan na kitanong si sagyang putuwa katuruyan siya surat Hud ayatan ay 31.
وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Panduna na nagpusi ko Allah subhanahu wa ta'ala ang manunumpang siya kitano ang mga umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ang kinisugo na kitano o Tuhan tanu Rabbul Alamin isa giyang kuto ang kapakaptong ni tanong sa rila giyang kuto ni tanong di kapakatuban so Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayagat niruyan na tingin ang mata na sa kumanan yan na la atubu ila Allah fil yawmi 70 marra. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayagat niruyan na sa kanatingin na di maminus sumakap 70 ang umakatubat si Allah si kusundo ang basalungan na upang ako sa Rasul sallallahu alaihi wasallam agufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ini nila Allah Ta'ala wala miya tusan niya miya. Dan ubadang panamapun pinabagkala kita ng suwat Allah. Na ini nila Allah Ta'ala na upang makalitubat si Allah. Na ayaw pa sa kita ang mga ulit ng Allah Ta'ala. Asaraw din nga berat na matangka. Asaraw din nga kaya papamakin ka. Kung ka di masugok sa aking mga nalangan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na daat kami Allah ayamana na isar kita numuubang di susukun Allah Ta'ala giyang kutwa kapakatubat si Allah. Nagyang kaya katubat, agugyan kaya kapag istighfar, ng bidaya. Kaya katubat, nagyang kutwa din ka imang galabag. Adi ka susuat Allah, na itong pala ka, ipipisin ka, na tignisin na ginawa ka, di ka mabalinganan, naging katubat. Ay barang yan, nung panakumpaya sa buka, nang dinagkanakagilang mo kaya sa kapakasukong, na ipasinti nakagilang mo kaya ang gulaw lang kaon, na ipulay nga kapasa na si Allah Ta'ala, di ganit gulaw na nagpipikatuban. Diyan pa nagyang ka istighfar, dagi na sumapangan ni sarila si Allah. Agiyan na, narunta no kapan tagi iman tuwa ka sagyang kaya sa pulugawi, sagyang kaya Ramadan sagyang katampan sa loob nagitigiran na ay mana ayyamul bagfir. Yan ay mana na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitir na nagyang mutakaturo yan. Sa kanyan, dadi maminuso, makapitong puno makapami sarila si Allah subhanahu wa ta'ala. So kita no mga ulit ng Allah. So kita no ayamanan ng mga manusia. Awaran niya na diyang kung taliga pangatarutok na diyang kung karibatan. Na ayaw pa kayo siya sa ginawatan. Na siya ko sulod. O ayamanan na mabumasalungan. Na makapiratan makapani sa relasyon ko Allah. Makapiratan o makatuban. Ako man na mapipikintan, wag yung mutakapunditan sa relasyon ko Allah. Apa yang mengkebalas tadi dia astagfirullah alazim takapa kaya dia balas tadi di mata tahu sa ginawa tadi dia punta mga padal mo na mana wala no purdi sa relasyon ko. Na ay sabagi imang ulaw na si mama nakapugin taw tanong dapat niya wali so kapag admin niya si Allah. Palampaw din niya ang dalubugasi kumagalubog niya. Kenapa yang bilang ke bukan abang yang pun tak ada tajmin yang saat ini subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat lagi ni, nama dah kalau dunia ni kepudi suat, jadi lupa aja subhanallah, ini dah marimpi aja dunia nama katakan. Nawa na pinagtalabu na marata, usaparan niya sumangat ay lagi niya kasaparan. Na ini pala pa yan, so yung anak kapudi niya si Allah ta'ala. Subhanallah. Kita nga lagi ang mga tadi na magkirasyopan. Ay mana nagyan ko tatagtan ba si Allah na singka pa ninitumpong si isang diyan ko to kasi medyo mo tamawat na diyan kirang isa pa. Ay kipisa mo niya si la ilaha illallah. Nasi ko masaan niya katatangan wato na ihtiru na maana la ilaha illallah. Wag na din niya di mo kanawi na niya na niya ka na. Katina la ilaha illallah dito ni magudo. Anto na unini punaya una balas o ayamana na lagi nito ang mga tao, akatawan nila na yung kinisukun Allah Ta'ala sa diyang kuto lagi nito mga simba. Lagi yung kuto kabubanuin niya ng ikhlas. Amakang gagata na si sa diyang kuto ang puso. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud din.
So kinisugon Allah sa mga paduan yan, pakasugon yan. Kaya kinisugon niya nakapugulo na tataron, napapapado na makatanwag yung kung takapangapag itulas. Katatanudan tanwag yung kung ayamana manag yung utaptirunan. So mga luks na nun alala namin pagkaloy. Ag yung utapaparangay nila sa yung nakatuban. Amay kung tuban sa mga luks na nun, namiyay na yung kapulipun niya na lugin. Taong ng tauban, tula kaliin. Inisawa-sawa ka sa loob na pagili ang apnudurus na yung tamalungan at pwede nag-ugasawa na lugin. Antay may tiro ka tanong. Saya may lagi yung tipong gulo lang nakatubat. Kaantan langon may kwalibutan. Nakatubat ka na ko sa lagi mo naman. Nakatubat ng mga luks tanong. Kumapya. Yinan kaya man nakapugsetan siya. So Tuhan tanong Rabbul Alamin. Natingin ang mamay yung malsuman. Aw yung limanafsa. Thumma yastaghfirillah yajidillah ghafurur rahim. Sa surat An-Nisa ayat na ni kabagat sa usap. Padu kumana diyan kaya diyan dia tanong. Nawamay ya'mal su'an. Sumangat tao. Ano mang galabag yan na marata? Adi kasusuat Allah. Tatanungin niyo kaya penong panganin na mga tao biya kang galabag sa gimabi. Aw yung limanafsa. Udi na alam nila sa lakaw. Yung limanafsa, yung utanafsa na nabay mapikiraw na ginawa niya. Kaso, inibarat sa sukat mga panginin ng mga Muslim na isin na ginawa niya. Na urero yung mga kapakangulo na niya sa marata. Urero yung mga nakerasin yan. Kailang pasin yan. Siya ko isa kapong ginawa. Tumayastagfirillah yajidillah ghafurur rahim. Na matan. At yung kuto ang inipundong niya sa kaya niya yung relasyon ko Allah Ta'ala na ayag na kaparoon niyan lagi yung kuto pasensya na yung kuto rin ang Allah kakagis Allah Ta'ala kumana yung maliili mo. Iman to na ang kaya kita nung balasan. Why? Na mata-mata na sikita no. Siya kumiyaya po sa mga masa. Na alam yung ating tarong-tanwa dito sa suwat Allah Ta'ala. Alam yung galibang tanwa dito sa suwat Allah Ta'ala. Na dama na dusa at iprida Allah. Tinanong ko dahil sa inam. Ay pintar Allah Ta'ala na umiyakang ulaw na ka sa marata. Anak kaya rasa na ka, at na may alalim ka, at na kaya rin pa sa nakay sa katong ginawa, na asarap pa niya nakarinasik ko Allah Ta'ala. Sa tawbatan na suha, ay mana na ikhlasa po niya kong narila, na iprila kautuhan ka Rabbul Alamin. Na iman to, na sita no sa diyang ka Ramadan, sita no sa diyang ka ayamul magfirah, sa diyang ka sa pulugawi, apat ko rin manos sa kapag sa relasik ko Allah. Nagyaman nagyang na Ramadan, na isa ini ay man nakibibili si kumangulan-ulan. Alawan tanong adi pupuasa, na pala bubugan Allah Ta'ala sa oras, asabil sa pangadinya si Allah, si sagyang motora si bugan Allah Ta'ala, na dilimpuron Allah Ta'ala wadi di matarika. Na bagi sakit tanong na ino mga di, katatanong tanong. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na pinariyan, Lisaimi da'watun ma turad illa iftar. So ati Rasul sallallahu alaihi wasallam. So di puasa. Dan ibu po ngayon Allah Ta'ala oras. Si sadyang mo ta kadidangan yan. Sadyang mo ta panganangkan sa kampukan niya. Kampatala niya si upuasan yan. Asadin sa panganinun Allah. Imbugayron Allah subhanahu wa ta'ala. Usain tanong. Kamay-amay na may pus kami siya na may nga nito na timiyapit na tiyo alay. Punang bakit pero kasadya po ini namin. Amay ko yamana na brutal na misukwa sa amin. Na dami bumat po. So kapag mga nisiko Allah, na palawa ka diri mo Allah, na usay na kasabak. Piyang ning kakatawan mo Allah Ta'ala, di na kagpatot. Kung katatago ka sa giyang kadunia, na di na kayong bagay Allah Ta'ala kakagi, di na kapagang gayaguna. Isa diyang utakatatago sa giyang kadunia, naroon niya rin kaya maana na dinipos ito kung kapagatan di umangkas sa aluan na harik yan. Ay barat yan. Na sumabay na isang kamubayan nila na makatay-tayt sila. Apiyag yan, apiyag meron ko ng mga bayad na dito para tiyan. Kaya nung dito ang pangunor sa pating nga, kaya yung tangapan ng maritahan, may nakapakatayt ka. Na sumabay at pakasurga no ako, na mas matay at iso mga binidan. Na din ko ito yaman na nagpanganiyabang ka siya makwa. Kakna barang kapag kaumpya, kapag antiyor nga patag ka sa gilgad niya.
Ngayon, nakatayin niya nga mga kurwak. Ayaw man na, kapangatatay, umangaw man to Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang inirumpa niya nun, natingin na, inna awwalu zumratin min ummati yadkhuluna al-jannati kal-qamari laylatal badr. Pero Rasul sallallahu alaihi wasallam, katari mga kasad, dati na nisabot kami rin naman sa kapanguatan ng mga ulam. Ayaw man, na tagan-tagan na pagkasuladin, wallahu ta'ala ko sa kasurgaan. Agro pa pa ni kumato Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ayaw ka pa nga tatairan, na lagi nagyang kutang ulan ng kukabit dirinya. Kau pa ba kumakuha ka? Kaya mo gano'n ka walang tal. Agiyang kutuwa, ayaw man na nakatairan lagi nyo. Ayaw pa kayo, siya kang magmayang ang agunaan, takad. Nadara ka mga ngayon na. Nasubala sa ito kang inyong piyanin ka, naroon kayo bugay, wallahu ta'ala sa kapatan yung mga salungan na mo. Kakanya, warrior si yang katatabtab sa dunia na humanisa, na pananaman na maraniya ni Andi Manay kapakasimpo niyang kumadang lataw. Amal na nga nagyong kuto ayaman na arta na ayaw sa salungan na mori ay nagatim, nasulisukan din ng mga manusia. Wala ka kinububas siya sa kaminitaran, kapangimulawan, katatalusan, nasuraw sa kapakatan yung matalus sa salungan na harik niya. Kira kapakatay ka rin yung iskita noron na padagala puluko na pulino ba sa ipakatay din. Lagi nyo na pulipura kakatay sa inyo sa liw din, kaya mga alin. Lado man na rin pira yung puliro gamis na naruman nun pa mga sa kalipri pa na. At niya kumugay yung gamis na maripira mata, hindi na pakatay tayo dito. Ato na rin pira yung kumugay yung gamis na, kanaki pamimisad. Na kanapulong bayaman na pagkumanganaw aboy bas. Lagu kanapulong ba mga sisunso, miniso, nganisan. Dia po ito katayin. Na, ini po yung mga gamis na maritir. Amay kuntungan na kakabay, abakatay ka. Na, ayat pero Rasul sallallahu alaihi wasallam na tinayu'atu ummati yawmal qiyamati ghurran muhajjalina. Ato na yung ghurran muhajjalin. So kung sumaw man to Rasul sallallahu alaihi wasallam, na amay ko mga simbo nga sila, nag-ipo mga niyawar, kung mga niyawar, upang magpapat sa luman ng mga, hindi siya po niyaw. Na makasaya simbo nga sila, na upama ko, ayaw kaya sa kuriran na niya kalimulibutan na pagkataywan na kiyang kutayaman na katay dilan. Kagiyang kaya para sila, na sobra sa kiyang kaya man mga bal, kiyang mga flores na pilenyo, yun na napag-ibarat na, iso nyo na pagkatalingwayan. Makauma sila sa luman ng mga namimibida sa mga umato Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inisip. Ino to ay Rasulullah. Sumanga punta ng mga umat ka na sobra sa ulan nakatay dilan. Lagyan nga mga barukan nila, sobra sa ayaman na mga tuloy siya nakapangabukot yan. Tingin na lang, wala pagkasuban na abda sa siing ulawas umatang na palapalin na nan ayaman na sito sa kapataling masalungan ng mga. Nauni ka ng parate, na sumanga kufar, mga halunar, pumatang pumakanara. Kalilibot na lang sila sa tama na malibot. Na amay kumplila ko sila na sangido nila sa mga surga, mga mu'min. Naman-dingan-dingan nila. Katalman ng mga tao kaya manang makanarata. So mga tao makastaan surga. Unduruna nakpadis min nurikum. Kaya mga tao mga surga nakapiyan iwagi. Nasamor kami kami kaliwanag isa kiyang kanayaman nakasisindi o yung mga parasin. Napiyakata na walaw tala sa Quran. Agyang ka na nakapagkatay-tay din sa eman ang mga mo. Ingat na yaman na pagwit na kali na may kay hirong, malakay pamayabasan, napit na kay tangila, kamakaw makaro, namatay mo lang talaga, sadya kang kumay ka sa kingan na kung talaga naging hindi mapulod. Kaya nung kasurga, makakilami-lami, upang ako'y matuna, ay kabaya ka na mga kapalagi na nakirega na tidak na sa uling nga bangong kagising. Pagano nga po naman, nabiyak ko agad yung bagyong tampiyang nila. Nang kabaya ka pa naman, hindi na dito ni mangugulaw na. Naging na ni isa, apko kita gaya mo tampangan ni Sikwan. Gina kasi kibuhay ka, yung kaya manja, dito ka na dunia. Ayaw ka doon pa nga na, giyang po tampangan ni, at tiyari mo ang mautala, na ayat kaya ka kita niya nun, na, at nakisuwan na kamarata, na sabab sa giyang po tampangan ka, dadar kami sugat kami niya lang, nagiyang po tampangan mo kasi po subhanahu wa ta'ala. Lagi na ni Madakan, uwi na kayo di katawan.
Mga di kay bata ka tayo, may kuda lang pamana. Turumpa ka nga kuda. Nakagimya mga nikasi ko Allah Ta'ala sarita na biyay ni ba na sunod Allah Ta'ala yung kuda pangarumpa karkada dengan yang ngarumpa. Na ay katlo na iyang kutuwa tingadi kan rakaw Allah Ta'ala sa kapakatan ni umang kasalungan na harikyam. Nagina ni sikita no. Nadita no paka lilipatan lagi kaya kapunita no sarila si kutuhan talo Rabbul Alamin si sagyang kay asod nagyang kay ulang ng rawat. Sumato adi mang ni sarila si Allah. Nadik parun Allah Ta'ala sa ginawa niyan uban niyan siran masiksa. Paano yung kira na mintana? Agi ang kutararang yung kira katatanggiran sa giyang kaya niya na yung mali na si Salman na harikan. Peter wallah si sa giyang kaya suratul Anfal ayat na ikatlong pulagunto. Wa ma'atan Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Di dimpung gulaw daan wallah. Ubagi ang kuta mga tao mga urip ng Allah Ta'ala. Adi siya di mga ni sarila si Allah. Iba niyang kinanta na surarangit yan. Rarangit yan. Paano yung kaya pakitirugam surarangit yan? Si kuwata tawiran siya giyang kahit niya. Nayamala si Salman na harik yan. Nainutan di po ni sarila si Mutuan tanong Rabbul Alamin. Inutan ni ayaman pumamot niya giyang kaya sumasabi ng mga gawi. At tatariman ng Allah Ta'ala agiyang kaya mga pangitan. So Allah Ta'ala na inali Rasul sallallahu alaihi wasallam agiyang ay hadith yan. Tiyan. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi. Law lam tudnibu la dhahaba Allah ta'ala bikum. Wala jaa biqaumin yudnibuna fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfir lahum. Upama ni Rasul sallallahu alaihi wasallam kasakano na mga tao kanwa di kanong kariban. Di ka na dinip ko sa sabi ko mga lalangan mo. Upama ating Rasul kung mga tao kanon, adi ka na pagkadusa, di ka na pagkariban, napakadaw ka ng Allah Ta'ala kung katataw sa diyang kadunya, nababil sa mga tao, kasala ka orkan. Apagad din niya sa diyang kadunya, mga tao pagkariban, mga tao di makamulaw na sa di kaway Allah, na uriyan ito na kung mga nindina narita si Allah Ta'ala. Ayamana, nakanabos yung magyang kutuwa, ayamana kaya pangasunta sa kasalaan. Apeli tali na si Allah Ta'ala mula nung katanong itaw, dabong kung ayamana pagkarang iti Allah, apagkubay rin kutuan mo Rabbul Alamin. Mga dugaan, agi ang nakapugali meron, nakagya, makatutunog kami ang dugaan na si Kartawi Magayan, na pwede kapakikip naman ng kimbilas yung yaman, first time. Ginanisa, akaturo Rasul sallallahu alaihi wasallam, amanunumpang sa kiyang kaya kapang ni sarila si kutuan tanong Rabbul Alamin. So Allah Ta'ala, natumanay niya na pagkabubayan, agyang kutuan mga tao, di makangulaw na sa karibatan, na uriyan o kapangangulaw na sa karibatan, nakatad maniran, na mga sumagan, napiyang nila si kutuan tanong Rabbul Alamin. So Rasul natingin, illahi afrahu ay asyadu farhan bitawbati abdihi hina yatubu ilay min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi fulatin fanfalatat minhu wa alayha ta'amuhu wa sharabuhu ila akhir. Ibig sabihin Rasul sallallahu alaihi wasallam aswallah na mas mala agyang kutuwa kapag pangapya ginawa niya o di ikatubat o isar ka nung mga ulit niya. Adi sumagpapya ang ginawang tao. Pagkitas niya nagyang buta mo ulan ay amana na pa kakagandupaan. Agyang buto tao, nagpupudaan niya nagyang buto, ako da yan. Kung inauntan niya na, rururangan niya nun. So mga panganangkan niya, nagusto mga panginom niya. Uririn natin Rasul sallallahu alaihi wasallam na mayroon palang agyang putarunan niya kung mga itigama niya na kailangan niya sa iyong takapdalakaw niyan na kedaan sa inam uban niyang panayamanan na makwa. Ayamana na miyada so pagkaniyan na miyada so palinom niyan na miyada so mga kasangkapan niya na minitelo na iyong kutakulian na niyalag sa iyong kutuwa kapag tasan niya sa iyong kutakawla na kagilupan. Na kanyang kadaan sa ina mamatang sa ginawa niya na niya at ang sa peligro iyong kutakapagitaw niyan na sumiyong si isa iyong kutuwa at taga kayo.
Nakagyo sumisiruan na, siya rin pagtarong. Nakagyo makanaw na, may inimiya sukudo niya na makatitindig ang kubay niya. Hindi din maalin na giyang kutwarururan niya. Pabay naman huwag na dalika. Idwa biha qaima. Indahu fa'akhada bihutamiha. Thumma qala min siddatil farhi. Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Akhta min siddatil farh. Pagyan tingin na may yan. Agyang kuda-kuda yan. Hindi akakas pumiyasiron. Ang gusto lang na yung anak kailangan niya, so panganat ka niya, so pahingin naman niya, gusto makikigama yan. Nakinuha niya, nagyang kutwa, tali, nagyang kutwa, kuda yan, rahilatihi. Nakagiyang makuha niyan, natatantangan niya, nagyang kuda yan, nasabat sa nagyang kutwa. Kaya sumula kaya pahapiya ginawa niyan. Sa kaya pa ang baling nagyang kuda yan, naggusto lang ang taman yan, na ayaw niya, tiro yan, natiyan. Allahumma anta abdi, wa ana rabbuk. Hay kadnang ko naman tanaw rin panagal sa kanasakan ni Tuhan. Ay naman ito kung kaya pa kapya ginawa niya na biyariban na, niya pa kapilin niya na biyariban na, ya Allah, na matamataan na sa kanaw rin panagal sa kanasakan ni Tuhan ka. Akhta amin siddatil farh. Sabab sa giyang kuto, kaya pa kapya ginawa niya. Naging niya ba na siya, sa giyang kuto, ayaw man na kaya pa kapya na giyang kuto yan. Nasuwallahu subhanahu wa ta'ala, nasubrasan, nagudawan sa nakapya ginawa niya. Sa giyang kuto rin niya na pagkariban na rin na mga tinod, na panginiya na relasyon ko Tuhan Rabbul Alamin. Anda taman, ayaw mga nakaptuban na. Ayun, sa kanaki na di mo tuban kami ni sudah suka lalalungan, baka nun pangunutin. Sumano siya, na ayaw pindaro Rasul sallallahu alaihi wasallam sa hadis Qudsi, na tina inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuwa musi'un nahar. Mata natin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ta'ala na dalakali na diyang kutali mo yan. Dalakali na diyang kutakapatid na diyang kutagagawin niya. Sikot tanda yung mga kagagawin. Kaandi makapanganis na rin, andi makatubad sa mga tao. Amiyari ba ito sila, si Kuya Masubo mga kagagawin. Sa kanoto ating Rasul sallallahu alaihi wasallam, amay mga kabiyapita, nalalakaan pa naman ta'ala yung kutali mo yan. Kaampan ay kabugi sa sans. Ano pa na kabugi sa oras na sumataw niya kasumog sa nikabay wala si mga kagagawin na anirang panwapangan niya si Allah. Nagyang kaya ay man nakapalis sa nila si Allah ta'ala na maftuhun amaman jumi hatta tatla asyamsu min maghribiha. Dalakaan na yung Allah ta'ala siya kita no. Sa tama sa disubang swalungan sa giyang katong para sa depan baklit. Agyang kutwa kapisbang walungan kasi isubang sa depan na si isubang sa sebangan. Nagina ni Karina. Nagyang kutwa limu Allah ta'ala na naibubugay niya tanapan sa tama pa sa diba. Asirin karang agyang kutwa niya si sa giyang kaya manabagrangtan. Ugay na kagyang pinubantan na anto na isarat yan. Lamuan din na doon siya na pala-pala yung nagkang pa kaya panganin na relas ko. Di din man. Kung di kang pa kaya man na doon siya di papanis ko. Kumana ko siya ito yung gamali ka na kapanganin sa rila na ipakay siya kan. Kung anto na ito siya at ito mapunan na relas ko. Nang pada kala ito simbagin ang tira sa kapan ako ito. Makagi-eda liliran na inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. So kung sukapan ako ito na naayaman na di April ang Allah ta'ala, na April ay sukad din ng mga Diyos sa langor. Ay di nung April ang Allah ta'ala, na kung kapantay ka, kapatay, kung nakuto ka, na ayaman, di April ang Allah ta'ala, kung rin kapatay ka. Lagi ang kaya doon sa saktiman, na di na ito pa kaya, wag mapangyari na umano siya, kami ang kasubuko, si Utuan niya na Rabbul Alamin. Ano na doon siya? Ay doon siya, adit na ukit. Abo pa na mapangani, arila uminggulaw-lawan, si Utuan na Rabbul Alamin, nagyang kaya kapag adit na iya oras abang kami po kami ang tayo na ayaw pinagkaso ang kasalungan na mori na ayaw kinirupano ng Rasul kumana niyan na uway ni patayin ka na sugar ka ginawa ka na tama sa katatang ubas ano ang nara ka na sugar na ginawa doon na parpoy yung kami yung mga assignment na sa giyang buto ay manak yung may kasi sa giyang buto kuranwan na uway ni pagugitakan na tuminip ko sa mga kurader pa kaging nagnigal ko kasalungan na mori doon na niya siyang umaka mga pamanik na tunip ko na serto ka na mamanik ka mga puyang ng panuan na nagtutuni mga mulon. Lagi na mo ito siya, ayaw man na tinipre na wala nga. Ang inatay ka, dahil na oras na mga bipuan sa relasyon ko. Uri ano to, na aloy na ka sa makapag, wanto na isarat na iya katuban. Anto na isarat ang katuban. Masarap pa, biyakan yung astagfirullah. Hindi na tauban, tulak liin. Tano din yung piyaw.
Anta no kasabuti kasi ang pagkusa kagugan mapakata sa ko ay mana na di ko katan. Pagana sarap agi ang mga tuban na ayak laa anil maasiyah. Ay mana na ayak sarap na tagal-tagal na iturin na ka. Agi ang punta din kayo ng gilibukan sa agi ang punta gilibukan din kayo Allah subhanahu wa ta'ala. Upama ko suruya ka, nayakap tubat ako na kudukan. Upama yan kasi hati kaya man, napakatang bata ko. Tadaka na punayaman na namakaliw, nakautukman. Nanamiya, di nakatuwa na nakatubat na gano'n lagi din. Umarang ito kasi ang kasukakan ni Darudupa. Kamay talita ka po din, napapasok ko na katsya mayran. Nakita nga makatubat. Upama ko marang talaga isiringan na. Alam mo na yaman na pinabudi ka po, mga saba ka sa mga kamulay, pinabudi ko siringan ka. Nakakatubat ako na yaman, hindi ko bangit juga kami akatubat. Ginan ni isa syarat akatubat, ayak la anil maksiyah. Itarong ka sa tarot pag yung kutua, din ka dikang kudaw na sa iyong kutua, marat na apaparangayan at ika sa suatwag. Ayak kadua syarat, na an yanda ma'ala fi'liha. Iyong kutua, din ka din kulawlan. Amarata ay nitaplak ka na ay kadua syarat na misindit ka kulang ba kung kapuguyuyug ka. O inong ko tumakong gulaw lagi ang kutamarat at gagibang gulaw. Why? Annadamu al-artikabi hadihil ma'afi. Iyang kutuwa kasindit na karoon sa yaga na matalino ka diba kung gulaw lagi ang kalagit iyaman na mga gulaw. Naginan na ikadua na syarat ang kailangan na misindit ka. Agiyang kutuwa di umiyang gulaw kayang gulaw lang sa agiyang utamiyang gulaw. Ay natlo na ay azama o ay azima alla yauda ilayha abada na ay natlo syarat na tegis na ka ibigay ka kapasadan si Kutuan Karabul Alamin ahay ka ng Karabul Alamin na talian tana ko na ayaman ay tapalakakan na inisindita ka na giyang Kutuan yung kanuntikang kudola na ayamala ay ka ng Karabul Alamin ay pasyapakan sa ka ibigay ka kapasadan ay pasyapakan na giyang kanuntikang ng bubarong naging pinila na kalulungan na ayay kapat at iyay martinol at itakataon at ito ay bulungon ano kan kata sige Ustad Sakap dapat siya ng tiburong-burungon na ay abraa min haqya in kana malan aw nahwihi rudda ilayhi ay dapat lagi so kasala na sige kami asubo kung ayaw man lagi ka mga manusi tabi na rin na yan kami alampas na ayaw ka patubatangon na upama kung tamo, na ikasyo ikaw. Wala may alampas ikaw na sabi. Nawitang ko, natiyo ka tayo sabi ka na pwede ang mga miyan na lima karkay. Wala may alam ikaw na dupo na niyo, kundulo na niyo. Na ikasyo ikaw na pang ikaw sarili. Wala. Umiyak pa maganda ka. Kasungaw. Ustad Pata, inakuha ko naman na gabi ang kamis. Amutod kami sa kanidiragat na biya pa maganda ka sa kanila, pwede na karak. Na upama ko di ko mapanganyarila. Upama ko na kapinara ka di ko mibigay na di ko mapanganyarila. Na kanabar ka pa rin ano Allah Ta'ala. Kaso, lusang kasi ko lang ka manusia. Na apyaro pat na kauno ka na kanabar ka pa rin ano Allah Ta'ala. Iyon to, biya kay sama-sa na Rasul sallallahu alaihi wasallam at imbo yan sa mga sahabat yan. Dapat sa biya alwin yan at ina al-ghibatu asad min az-zina. Suwati yan, Rasul sallallahu alaihi wasallam, suka pa maganda na mas malaki kasalan sa harapan si Allah Ta'ala at isuka dirwak. Kila kaifa ya Rasulullah, ano man yung tipo na nakyabalo o mga kapaganda asubra si sagyang kutuwa ay man nakadirwak. Natingin na sukan dirwak ka, nangyandun siya kasikwan mo. Naisabay na kaubay ng lahi hijab, ada apakar o ay man na tuwan karabulalang yung parilaan ng kagusuli. Nasudusang ka kapamaganta, nadusang kasi ikulang inig ka manusia, udiner ka rin nadusang ka sa lumanamor. So kung sa mga tao lang ito, kakayipata yung matao sa lumanamor na kullum minna yalqa kitabahu mansyuran amama. Umanay sa kita na kayat yan, sunista nung niya pagumagyan. Pangailan karo, akagay na tiyabong ang nakasumiski. Dilay karo! Ay matapagagawin na may sumuma ko seminar. Dilay karo!
ayaw man apya pusa nga so ayaw apya ka pengas di pupusa. Na amay ko lalayas na amata na kili nga nagpupunasa. Pupunas subala so kaya pusa nga. Pupunas subala so kaya haji ka. Pupunas so mga amal ka. Na makapagtantang ka din gumuraw. Ya Rab! Ay nahasanatu kada wa kada amit ko fi dunya laysat fi sahifati. Ya Allah, ano subala so kapuha kaya pabosa ko. Ano subala sa mga din nga paniminar. Ano subala sa mga sinto ko. Ayaw maada sa diyang kalis na nagyan kaya mga malak. Maka nagsaswara po siya. Maka nagsaswara. Ayaw man nagyan aswara. Nakad muhiyat ligtibabig nas. Mata-mata miyak penas-penas. Sulistaan miyak papasadik ang mga pipiya. Sabab po sa diyang putua, linggan ka pamaganda si Kuya sa kaisa ka pangiginaw. Nagyan na matag ka pamaganda. Nagyan ni ayamana na masakit na dusa. Si Kuya mana nakapungitaw tanwa, nagyan ka na dusa nga sa kulagit ka manusia. Ang tulay bulungan, kapag hindi na rin pinapawang lautala, na ayaw bulungan, amay ako mga taling umatalo sa aluman na haring kiyama, na ipintir mo Allah, wa nada'ul mawazin ang kist, imputad wa lautala, yung timbangan. Agiyang mga timbangan, ako na kapalagi yung mga timbangan siya, yung timbangan na dito tayo manapulin. Sabi siya yung mana na apakabubuntangan, na sadya mo na rin yung mo. Kali ang mga timbangan tanong, na makapunaman na malutano sa kapakapunaman tanong sa mga amala mga pipya, amit ang palutano sa diyang puto mga kabnar, amia alampas talo si ulang ito no manusia. Dito yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, nabi akay siya na inisir. At tadro naman yung muflis min umati, katawan ni Juan taon ni pelak-lak si mga umatak. Ang taon ni Yaman na siya kiran, ang taon ni miskin kiran. Ay miskin ko mga sahabat, na al-muflis min umati ka, man la dirham lahu wala mata. Ayat niya pelak-lak ko mga muat kay Rasulullah, na nagyang ko mga tawa di apirakiran na udah natamok na nabarandir lagi di mga lupa na sa lakor. Tiura sudah na banginan. Ayat yang miskin kung mga umatakan nagyang ko tapakaw masalungan na mauri. Aminin na punong subang amalya ng mga pipya. Miyak kalala, miyak panhindi ng mga amal. Uwi na sabab sa badak kaya alasan niya lagi din naman siya, namin pumaya din. So ini kerama ka, na kung niya nung nagyang uta amana na kasalanan kasalanan kini kerama na kaon. So ini dumis ka, na kung anong Allah Ta'ala. So piya maganda ka, so pisuruan na ka, na laruan din kung anong Allah Ta'ala sa giyang utaba amal amapya. Na amay kuntuman na dagap nakatipid, na sukma somalo minisputag ka, kaya lapasan ka marata, na ayang kapan babungang utamali na marata, tama sa matubuhulos kamay tanda, pagkadugot ka walaw tala sa giyang utanara. Mga luksay mga pagirimi, balasan kan walaw tala sa madagla mga pipya, pwede tanong si walaw tala, agiyang kaya mga datutan. Ama ilan tanong sa panaguntan mga giyang utwa, ipagin siya giyikuan, panugang anatingin na, siya ka sa kapatagan. Ada seminari at kaya na tuway sawi. Makaduduro ba kami sa kubo, ayamanan na naahan. Nasisagyan na municipality api kung na, api aki ayamanan na indureno tanong, yun na mga dagong tanong, sino mga pantagun, o ayamanan na kagdubyagan, kapangalimuan, nanay no kasi kutusan niya. Nagyang kutuak kasi sa kalaniran. Saan naman yung kapupulpurera si mga pusuntan, si mga parametan, o kapugid na mga lagigay. Ayaw man na ng mga seminar, adino di ba subandi sa mga ideono kamatan wag Islam. Na mataan din na kuwata ko timbo ngayon nila, di ka timbo nga kalakiyan at tamo. Ngayon no, ay diniskas na Quran ako hadith. Agyan na Quran ako hadith, na kinirong paano no, Tuhan Rabbul Alamin sa Quran at inalaw anzalna hadal Quran ala jabalin lara'itahu khas'an mutasaddi'an min khasyatillah. Mapanadain ang ubada. Kaupama kung na nais si Imam si pumagusay sa ginga ng mga palaw, ginga ng mga anak, mga kadwalaw tala. Na upama kung sikir ang pumagusay, so kapugusay si Quran, na mamangin tumbog ang ginga mutang palaw sa kapanadagiang kaya kita po Allah tala sa Quran. Nagiya na diya keurga, ayam mana api antu na tamu ku dunia. Akan abang na nakadurung Allah, wala tastaru di ayati tamanang qalila. Ubani uma sumbi, ubani uma pusa. So ayam mana na ubani ayam mana nakakatag sa arga. Agiyang kutua mga ayatan wallahu taala, adini ti mapangadan si ayam mana na mga tawo makalusoon. Adin nuto abani an timbang sa kapanid sa kadapan wallahu taala. Sabab san nana pagnitan si wallahu taala agiyang kaya Ramadan na matimpustan na iraw tanupan si mga ulan na Ramadan ang tanong di ka bubalingan niya yan kailang hindi tanong di ka pamagandawa kumitaling umakit tanong Rasul sallallahu alaihi wasallam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa at-tawwabur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.